morning! Welcome to another vlogmas. 2 days na lang bago magpapasko. So, papasok ko ng 2 araw, diba? Very sad kung kailangan natin pumasok. Kailangan kumita ng pera. So, mamaya kukunin ko yung lechong bele at saka ako magsusunod kay Sophia kasi si Dada gabi, pang late siya. So, 6 o'clock na niya makukuha si Sophia. So, andito na pala yung ating cryo coffee. So, with gardenia and collagen. Inumin ko sana siya, pero natakot ako po. Baka magtae ako sa work. I'm not sure kung iinom ako. Kasi ang problema is that yung CR namin sa taas lang, walang CR sa public. So, mas maganda sana sa public kasi hindi ka maririnig kung gagawa ka ng miracle doon. Pero pag sa taas lang kasi, natakot ako ba niya? 9 hours ako sa trabaho. Tapos, hindi ko alam. Pero itatry natin to mamaya na lang pag uwi ko. Kagabi sana ay nakatulog na ako. Ganda niya, may chia seeds, tsaka steviol pala yung gamit pa ng mga sugar. Tapos may stabilizer, may collagen, may green tea extract, tsaka Garcinia Cambogia extract powder. Ito, oh. So, yung sugar niya is 5% lang. Cholesterol is 0. Ayan. So, I'm excited na required pala to, ano lang to, oh, 19 to 29 years old. I'm excited to inom this one kasi sana mag-work sa akin. Medyo mahal nga lang tong kape na to. Sabi ko, bakit mahal ba tong kape na to? Sabi na kasi effective daw. So, tignan na lang natin. Kung gusto nyo palang mag-order, please comment or message me para Europe area, pwede tayo mag-ship all over Europe. Okay? Hello! Hapon, pero naligo ako galing sa work. Nabasa kami ni Sophia ng ng ulan. So, naligo kami kaagad. Pagdating sa bahay, naligo kaagad. Kasi, di ba, takot ako magkalagnan si Sophia. Kung ako lang yun, pwede hindi maligo. Ito, lalabhan ko yung mga jacket namin. Winter jacket, basang-basa. Tingnan ko pala yung bulsa. Baka dyan pa yung cellphone ko. Kaloka. Tsaka yung aking susi. Grabe. Alam niyo ano nangyari? Nung paglabas ko ng trabaho, wala nang ulan. Sabi ko, hi, salamat. Kunin ko si Sophia. Nung andun na ako, paglabas ni Sophia, andun, umulan. No? Good timing talaga. Minsan, alam nyo, inaano tayo ni Lord. Yung parang, tinetest nila ba? So, parang yung nagbabike ako ba agay. Tapos, naluoy, ano ba yung naluoy sa Tagalog? Basta naluoy ako kay Sophia. Ito, basang-basa to. Labhan ko na lang din. Para malagay sa dryer. Yung naluoy ba kasi basang-basa. Hindi kasi marunong mag-drive. Hindi ba kawawa? So, kaya lahat ng basa, lalabhan natin. Pati sapatos ni Sophia, ilagay ko lang yung sa dryer. So, tomorrow, may pasok pa din tayo. At least, kauwi ako na maaga. Bukas, 7 o'clock ako. Umpisa. Dito na pala yung aming... teka lang. Para lechon belly. Kasi, sabi ni Bayan, mag-lechon belly kami ulit. Teka lang. Gabi mapigan to ng tubig. Ina yung bag ko, basang-basa. Pero, super ganda niya kasi leather. Punasan ko lang, diba? Yung loob at labas, punasan ko lang.
Ito pala, regalo for Sophia galing sa kanyang ninang Apple. Thank you. Bulakan niya yung bulan. Bibigay ko pala kay Sophia mamaya. Maka din na kaibigan, nagbigay ng card. Thank you. Ayan, tapos na. Kaya nagustuhan ko siya to. Nilagay ko pa nga yung belly dito kanina. Pero, kasi nilagay ko siya sa sling. Super bigat. So, nilagay sinablay. Kinabit ko na lang sa bicycle ko. Ay, sus, may samukan here. Hi, baby. Mama's cooking for you. Yeah, Mama's cooking for you. Dinner. Say hi. Naligo na din kami kasi we were wet. Naulanan kami. You're hungry na? Mama's already cooking. Eto, meatballs para madali lang. Pero hindi ata aabot yung mashed potato ko. Yaya. Yaya, Mama's cooking. Bumili pala ako ng olive oil. Yung para siyang ano ba, banana fritter sa atin. Ganun na yung mukha, oh. Ganyan siya. Eto, at saka yung isa, may raisin. So, 10 piraso, 12 piraso is, ayan. $12 is 10 euro. Bili ka isa, piso. So, ginato ko na lang kasi gusto din iba na ayaw ni Sophia. Binili ko to para kay Sophia, para may kainin. Ayaw niya. So, harap. Her. Yan yung Sophia, oh. Antay sa dada niya. Hey, do not close dada. Hi, hi. Huh? Yeah, it is locked. Do it later. We were wet, man. Yeah, as soon as she went outside to drain, and doesn't rain really. We are so wet. That's why we took a shower immediately. Everything is in the wash. Oh, sweetheart, a double no. Merry Christmas, mga lalabs! It's December 24 and it's 4 o'clock dito sa Pilipinas is 10 o'clock. No, 11 o'clock in the evening. So, nag-alarm na ako para mag-greet ko sila mama and papa. Kauwi ko lang from work and nag-grocery ako ng konti. Karating ko lang. And then, lalagay ko na yung aking chicken. Yan yung dinner namin. Wala akong hinanda. Teka lang. Kasi, dito kasi bago tayo mag-ratatatat, maghanda muna ako ng chicken. Ito lang yung chicken. Yan yung aming dinner. Lutuin ko lang siya. Teka ko, tatanggalin pala yung plastic. Nagmamadali na talaga ako, no? And, grabe, nalipong ako sa sasakyan. Ay, wala pala itong plastic. Kala ko may plastic. Wala pala plastic. So, yan lang siya. Kaya pala medyo mura siya sa normal na yung binibili ko na may foil. So, i-on ko siya para relax kasi darating na din si Sophia at saka si Bana. Ayan. Mabili lang ako ng konti. Bumili ako ng chips. Tapos ice cream, tinapay. Ito yung chocolate na
parang kain-kain, tapos chicken nuggets for Sophia, and then ice cream. Nasabi ko na pa yun. Hilo pa ako talaga ngayon. Hilong-hilo. Pero nag-vlog ako. And we're going to try this one, full coffee milk. Ito daw yung ginagawa ng leche flan. Itatry ko kasi hindi tayo makapagpunta ng Germany. Doon ako bumibili ng evap. So, nalagay na yung ice cream sa freezer. Magmamadali tayo. Yung iba, may picture na sa Christmas. Kami, wala pa talaga. Alam nyo, bukas pa talaga kami magse-celebrate. Kasi nga, may trabaho si Bana, may trabaho ako. Bukas, punta yung anak ni Bana. Hindi pupunta yung kapatid ko na si Marting Maldito at saka yung aking brother-in-law. We decided na ipagpaliban muna yung Pasko. Normally, dito sila sa amin kasi nag-spend time with Sophia sa amin, tsaka at the same time, nag-window shopping sila. Kung may mga mura, bumibili kami. Pero this time, sabi namin, don't or stop. Diyan na muna kayo kasi yung mga second wave ng virus chuchu is nasa Amsterdam, malapit sila chuchu. So, sabi namin, stop, look, and listen muna kayo dyan. Kasi, di ba may bata kasi. So, ayaw namin i-risk si Sophia at saka sa amin na din. Sabi ko sana may matanda kasi kami sa bahay. Look ka! Kung maintindihan niya ni Bana, patay tayo. Gatas, kasi meron tayong baby. And then, ano pa ba? Lemon. And this one, snacks din to siya. And mangga, para pawala sa bigli. Dito na sila ba na sa labas? Tago ko tong chips kasi sa Sophia. Andito na sila. Yung aking baby. My baby is here! Wow! Pinadress ko siya. Wow! Ito yung bago jacket niya. Wow, my babe! Shoes! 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 Hi! Say hi! Hi, people! Hi! Wow, you're so pretty, anak! Gusto niya talaga sabihan na pretty. Ah? Oh, hold mama. Yeah! Yeah! Wow! Sus, eh? Bubuksan daw. Okay. Okay. Mama, take this out. Wait a minute. No. Mama, do it. Yeah, Mama, do it. Yeah. What is that? Juice. Juice. Mama, juice, please. Juice, please. Yeah. Good thing it's not. Most of it's bread. There's some frozen. And do you think I did not get some frozen? Yes? Good thing I did not buy Chicken nuggets and fries. the same with me. This. The same with me. I got those chicken nugget and extras. Oh, you got the mini snacks. Well, I got 2 boxes of chicken nuggets. OMG! What did they say about your dress? Oh, the ribbon at the back. I don't know because she still had a jacket in that she went in. Wow. Yeah? I was looking for that. Open with the juice. I was looking for that as well. Oh. Because I went to the one in Bundaberg. Yeah. They didn't have any. D. Ask Dada to open. Open, please, Dada. Open, please, Dada. You feel so pretty because you have a dress on. Yeah? Is that nice? Oh. Dada needs to pull it.
Mama put the TV on. No. Okay. Sit down. Yeah. And also Sophia's. It's important. So, dito na sila. Nag-grocery din si Dada. So, we have double grocery. Nagtitipid na double grocery na. We don't have money na double grocery. So how much milk did you get? 3. I got 2. Daming gastas. These are the night. This one. And Huh? this one's the night. What else? This one? What else frozen? Only... Yeah, I need to bring it downstairs. Yung Christmas Eve namin, hindi talaga kami nagse-celebrate. Last year din hindi, kasi may work ako. So, ngayon lang, simple dinner. We just have fried chicken. Roasted chicken pala. O, grilled chicken. Mali. And then, si Dada nag-sandwich lang. Sophia nag-rice. Ako din nag-rice kasi pagod sa work. Gutom. And then, yun lang. Let's eat. Tsaka salad. Yeah. Okay. Here. This one. Yes. Wow. Blow, okay? If it's too warm. Yes, very good. Yan lang ang dinner nito. Super simple. Kasi nag-work kami. Siguro sa New Year na lang siguro. So, kain muna kami mga lalabs. And taga Pilipinas, Merry Christmas! Dada! Merry Christmas to all the Filipinos. To the Filipinos, to everyone! Take a photo! Yeah? Go help Dada. Dada, please. The stand doesn't... Okay. Okay. Take a photo. Only one time. Wait. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.